Hello Madiskarte Moms! We are back para sabay-sabay tayong matuto ng diskarte to start or grow our online home business. We come to you better and stronger para tuloy-tuloy ang pag-asenso nating mga mompreneurs. We are here to help you connect with other Madiskarte moms, experts, partners, and suppliers at kumita mula sa inyong mga bahay. Ako si Mommy Shara. I'm Mommy Joyce. And I'm Mommy Roxanne, and welcome to the Madiskarte Moms PH YouTube channel. We are powered by PLDT Home. Kumusta kayo mga Madiskarte Moms? Alam niyo may baon akong good news sa ating lahat. Umabot na ang Madiskarte Moms PH community ng 160,000 members sa Madiskarte Moms PH community. Congratulations! Sa ating lahat! Kaya kung hindi pa kayo member ng MMPH group, join na kayo. Just go to Madiskarte Moms PH Facebook group, click join to connect with other Madiskarte Moms like you. Napakarami ring tips and inspirational stories ang mapapanood ninyo dito sa Madiskarte Moms PH YouTube channel. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindutin nyo na yung subscribe and bell button para updated kayo. Katulad nga ng mga kwentong madiskarte ng ating mga mommies, so let's all watch this. Siguro yung reason kung bakit tinangkilik ng mga tao yung Clara is because natatouch niya yung culture. Magiging malinis yung pamumuhay o kapaligiran natin kung merong katulad ko na knowledgeable and passionate enough na gawin yung negosyo at the same time nakakatulong ka sa community. Lahat po ng may mga networking, sinasalihan ko yan para man lang may pera ako. Sobrang dami ko na pong na-try ng negosyo. Gawin niyo pong inspirasyon ang lahat ng mga pagsubok sa buhay. Never give up talaga. Turn your wounds into wisdom. Mukhang masarap yan, Mami Roxy, ah. Ayan, tikman nyo. Alam nyo, kagaya yan ng mga ibibida na dishes sa atin ng ating resident mommy sa kusina na si Mommy Nina Bacani. Marami siyang isi-share ng mga recipes na pwede nang ihain sa pamilya. Ito ang best part. Pasok sa budget. Ayun, yun ang gusto natin. At syempre, Mommy Shara, ikaw din makakasama natin dito, di ba? Sa ating Madiskarte Moms PH. Malaking check na check po yan. Ako, excited na akong tumikim, mag-try at mag-promote ng iba't ibang produkto ng ating Madiskarte Moms. Kaya, i-comment mo na dyan ang inyong online home business dahil bibigyan natin yan ng malaking check na check sa Shara's Review. At syempre, Mami Shara, Mami Roxy, hindi pa rin mawawala ang mga chikahan natin, mga how-tos and tips kung paano pa mas mapapalago ang online home business nyo with Negosyo Minutes. Ang daming mga sinishare na innovative solutions ng ating mga Madiskarte Moms sa groups, diba? So kung kayo gusto nyong ma-feature ang inyong mga mommy hacks, ako, ang dali lang yan gawin. Siyempre, magko-comment lang kayo sa ating mga posts sa MMPH Facebook page, diba? Even here on YouTube, para kayo naman ang ma-feature namin. Yung mga Madiskarte Moms natin, if you notice through the years, saan po ba makakahanap nito? Saan ba tayo bibili nito? So ang gagawin natin ngayon, maghahanap tayo at i-feature natin ang mga suppliers natin dito sa community ng Madiskarte Moms PH. At alam nyo ba na 3 years old na ang Madiskarte Moms PH community? At marami tayong ipamimigay to celebrate that milestone, mga prizes and surprises. Kaya ano pang hinihintay nyo? Join na kayo! At syempre, huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa ating Madiskarte Moms PH YouTube channel para siguradong panalo. Pindutin nyo na po yung subscribe and bell button para updated kayo sa mga tips, hacks, and inspirational stories na makakatulong mapalago ang inyong online home business. Always remember that as we earn from the comforts of our home, let's also try to create safe online spaces sa ating mga pamilya. At sama-sama tayo sa diskarte at pag-asenso with Madiskarte Moms PH and PLDT Home. See you! Tara na, kain na tayo. Gutom na ako. Gutom na.